Magtago ka na pag ninakaw! Gago! Kamusta mga idol? Here we go again, Mark Anthony TV. Please like and subscribe. Mga nagnakaw sa Brusco House, mag-iingat ka at baka matamaan ka ng bala. Ito lang ang salaysay ni Jonah matapos itong mag-firing at sinasanay niya na ang sarili niya na humawak ng baril dahil ayaw niya na ulit mangyayari ang sitwasyon na nilooban ng Brusco House ng mga kawatan. Napaglipat na rin mga idol ang Brusco Bros at umuwi lang muna sila sa kanilang mga bahay. Dahil naging isang malaking bangungot ang nangyari sa kanila. Nakakalungkot man na iwan ng Brusco House lalo na't napakaraming memorya ang nabuo nila sa loob ng mansyon at sobrang daming blessing ang dumaan kasama ang buong kapatiran. Nakabili ng iba't ibang kagamitan, mga sasakyan at iba pa. Ngunit ang lahat ng iyon ay mananatiling alaala na lang dahil alam na nga ng mga taong may masamang plano sa kanila kung saan sila matatagpuan at baka hindi lang doon humantong kung mananatili pa rin sila doon. Isa pa sa nakakasama ng loob dahil mas inintindi pa ng may-ari ang upa ng bahay kaysa sa kalagayan ng nakatira. Kaya mas minabuti na lang ng Brusco na umalis at lumipat sa bagong mansyon. Ganun pa man, naging aral sa kanila ang nangyari. Kaya doble pag-iingat ang ginagawa ng Brusco ngayon, lalo na sa mga hindi pa nila kakilala. Kaya naman isang paghahanda ang ginagawa nila ngayon dahil para sa kaligtasan ng kapatiran. Lahat ng Brusco Bros ay mag-iinsayong humawak ng baril upang maprotektahan ang sarili. Dahil mas mag-iingat na sila ngayon kumpara nung una. Doubling security, magkakabit na rin ng mga CCTV, mag-iingat na rin sa paglalagay ng mga mahahalagang gamit at syempre hinanda na rin nila ang kanilang sarili para humawak ng baril at iputok sa mga magnanakaw. Oo mga idol, ang ibig sabihin lang nito ay hinanda na rin nila ang sarili nila upang makapatay ng tao. Dahil kapag humawak ka ng baril o di kaya magtago ka ng baril sa iyong kwarto, dalawa lang ang ibig sabihin nito. Ito ay itututok mo sa iyong kaaway at ipuputok. Hindi ka naman siguro bumili ng baril upang itago lang sa iyong kwarto. Bumili ka ng baril upang depensahan ng iyong sarili sa mga taong may masamang balak sa iyo. Paalala lang mga idol, ang baril na kukunin ng Brusco Bros ay lisensyado. Kaya mag-iingat ang lahat. Huwag umakyat ng bahay ng may bahay. Baka ibang bahay ang mapasukan mo at magugulat ka na lang nasa bahay ka na pala ng Brusco. Ano sa palagay mo? Mag-comment na. Hanggang dito na lang tayo mga idol at kung nagustuhan mo ang video na ito ay baka pwedeng makahingi ng like and subscribe. Pindutin nyo na rin ang notification bell para palagi kang updated sa mga video na kagaya nito. Maraming salamat.